sa'yo kapag nagmahal ka na. TJ. Video mo. Malaking point yun. Dito boy, Kuya Pila yung kasi bilang Ruben. Ganun siya eh. Sa pagmamahal niya kay Serena. Actually, sinasabi ka sa amin ni Direk na tanga-tanga ko raw. Bilang Kita Ruben. ba? Kasi simpleng tao Ang lang kita. naman siya. Pero sa pagmamahal kasi, yun lang talaga iisipan mo eh. Dahil nagmamahal ka, gagawin mo lahat. Diba? At saka, consciously, hindi ka naman talaga nag-a-annotate ng buhay mo na ang pag-ibig ganito ang gagawin ko. There are things that happen because they are supposed to happen. Magpasalamat tayo sa sambayanan dahil... Ubus na, ubus na. Tama na. This week, Wow! Monday to Friday are the last 5 days. Oo. So, Go ahead. paano? Parang nasa lead. Nag-tables na namin yung mga... Ice cream ang kinakain niya ngayon. Kasi hindi po natin alam kung paano natin magagawa. Pag natapos yung script, Tulungan mo. pinali week namin dito boy, grabe.